inyo ang Panginoon sa pilain ng kanyang ngalan. Purihin siya at papurihan magpakay ng man. Purihin siya at papurihan magpakay ng Sa ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkapala ng ating Painong sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paibagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At rin. Mga, mga, kapatid, nasa Merkulis tayo ng ika-33 na linggo ng pangriwang panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon, kaing narip sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamansang Nambana ni Jesus Nazarino. Ang mga intensyon manakiisa sa atin sa mita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, Instagram, TikTok at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isama rin natin ang ating intensyon para sa mga naapiktuhan ng mga bagyo at para sa kapaypaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal ko mga kapatid, sa aklat ng pahayag ni Juan, ay napahayag na si Juan ay na nagkaroon pangitain tungkol sa langit at naroon nakaluklok ang Diyos na pinaglingkuran sa ating Ibanghelyo. Ang ating Painong Isos sa Ibanghelyo ni San Lucas ay nagbigay ng talinghaga sa isang hari na nagbibigay ng talinto sa kanyang mga alipin upang ito'y magbunga para sa sa kanila. Ngunit, hindi ito nagawa ng isa. Kuminsan ito rin ang nangyari sa ating buhay na hindi natin pinalago ang panampalataya at ang, at ang mga biyayang bigay ng Diyos sa atin dahil sa ating mga makasarili na hangarin sa ating kahinaan at korupukante ng kasala. Kaiminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa iyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa kaba at sa aking pagpukulang. Kais ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng anghel at mga banal, at sa iyong kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipaggalob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran. Sapagkat walang malayo at walang kauhulilip ang kasiyahan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas na hanggan. Amen. mo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat nang pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng isang bukas na pinto sa langit. At muli kong narinig ang tinig na gaya ng isang trompeta na ang sabi, Umakyat ka rito at ipakikita ko sa iyo ang darating na mga pangyayari. Walang ano-ano'y kinasihan ako ng espiritu at nakita ko sa langit ang isang truno at nakaluklok doon. Ang mukha niya'y maningning na gaya ng mahalagang batong hapsaspe at kornalina. May isang bahagharing kakulay ng esmeralda sa palibot ng truno. Nakapaligid dito ang dalawangput apat pang truno. Nakaluklok ang dalawang put na matatanda, puti ang kanilang kasuutan at may kurunang ginto ang bawat isa. Mula sa trunay gumaguhit ang kidlat kasabay ng malalakas na ugong at nakatutulig na kulo. May pitong nagniningas na sulo sa harap na ng, ng truno. Ito ang pitong espiritu ng Diyos sa harap ng truno, may tila dagat na salaming sinlinaw ng kristal. Nakapaligid sa trono sa bawat panig nito, ang apat na nilalang na buhay na punong-puno ng mga mata sa harap at likod. Katulad ng leon ang unang nilalang na buhay. Katulad naman ng baka, ang pangalawa. May mukhang katulad ng tao ang pangatlo. At katulad ng agilang lumilipad ang pangapat, tiga-anim na pakpak ang apat na nilalang nabuhay at tagdag ng mga mata ang bawat isa sa loob at labas. Walang tigil ang pag-awit nila araw-gabi. banal, banal. Banal ang Panginoong Diyos na makpangyarihan sa lahat. Ang Diyos sa nakaraan, sa kasalukuyan, at siyang darating. At habang umaawit sila ng papuri, parangal at pasasalamat sa nakaluklok sa truno, ang nabubuhay magpakailanman, ang dalawangput-apat na matatanda na may nagpapatira pa sa harap ng trono at sinasamba ang nakaluklok doon ang nabubuhay magpakailanman. Iniaalay nila ang kanilang koruna sa harap ng trono at sinasabing, Aming Panginoon at Diyos, karapat dapat kang tumanggap ng papuri, pagalang at kapangyarihan pagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay at ayon sa iyong kagustuhan sila nilalang mo at pinananatili. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Banal ka, Poong may kapal, Diyos na makapangyarihan banal ka poong may kapal diyos na makapangyarihan sa banal na templo ang diyos ay awitan purihin sa langit ang lakas na taglay siya ay purihin sa kanyang ginawa siya ay purihin sapagkat dakila banal ka poong may kapal diyos na makapangyarihan purihin sa tugtog ng mga trompeta, awitan sa saliw ng alpa at lira. Sa tugtog ng tambol, magsayaw purihin, mga alpa't plauta, lahat ay tugtugin. Banal ka poong may kapal, Diyos na makapangyarihan. Ang Diyos ay purihin sa tugtog ng pompiang Sa lakas ng tugtog, siya'y papurihan. Purihin ang poon ng mga nilalang. Banal ka poong may kapal, Diyos na makapangyarihan. Tumayo na po ang lahat. Hallelujah, <tinyo> Alleluia, Alleluia, Alleluia. Inirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao.

ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, isinaysay ni Jesus ang isang talinghaga sa mga nakarinig ng una niyang pangungusap. Ginawa niya ito sapagkat malapit na siya sa Jerusalem at ang akala ng mga tao ay itatatag na ang kaharian ng Diyos. Sabi niya, may isang mahal na taong nagtungo sa malayong lupain upang gawing hari at magbalik pagkatapos niyon. Bago siya umalis, tinawag niya ang sampo sa kanyang mga alipin. Binigyan niya ang mga ito ng tigi-isang salaping ginto at sinabihan sila, Ipangalakal ninyo yan hanggang sa pagbabalik ko. Puot na puot naman sa kanya ang kanyang mga kababayan. Kahit pagkaalis niya, nagsugo sila ng mga kinatawan upang sabihin sa kinaukulan, ayaw naming maging hari ang taong yan. Ngunit ginawa rin hari ang taong iyon. Umuwi siya pagkatapos at ipinatawag ang mga aliping binigyan niya ng salaping ginto upang malaman kung gaano ang tinubo ng bawat isa. Lumapit sa kanya ang una at ang sabi, Panginoon, ang salapin ninyong ginto ay nagtubo ng sampo. Magaling, sagot niya, mabuting alipin. Yamang naging matapat ka sa kakaunting bagay, pamamahalain kita ng sampung bayan. Lumapit ang ikalawa at ang sabi, Panginoon, ang inyong salaping ginto ay nagtubo ng lima. At sinabi niya sa kanya, Mamahala ka sa limang bayan. Lumapit ang isa pang alipin at nagsabi, "Panginoon, ito po ang salaping ginto. Binalot ko sa panyo at itinago. Natatakot po ako sa inyo sapagkat napakahigpit ninyo. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik." Tinagot siya ng kanyang Panginoon, Masamang alipen, sa salita mong iyan, kita hahatulan. Alam mo palang ako'y mahigpit. Sinabi mo, kinukuha ko ang hindi sa akin at inaari ko ang hindi ko niyasik. Bakit hindi mo inilagay sa bangko ang aking salapit? Pagbabalik ko'y sanay may tinubo ang puhunan ito. At sinabi niya sa mga naroon, Kunin niyo sa kanya ang salaping ginto at ibigay sa may sampo. Panginoon siya po ay mayroon ng sampung salaping ginto, wika nila. Sinasabi ko sa inyo, ang bawat mayroon ay bibigyan pa, ngunit ang wala kahit ang kakaunting na sa kanya ay kukunin pa. Tungkol naman sa mga kaaway kong ay aayaw na ako'y maghari sa kanila, dalhin niyo dito at patahin sa harapan ko. Pagkasabi nito, nag si Jesus ay patungong Jerusalem. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Isang mapagparang araw po siyong lahat, purihin po natin ang ating pong Isus Nazareno. Nasa Merkulis tayo ng buwan ng Nobyembre. Ito ay para sa ating mahal na ina ng laging saklulo, pero ngayong araw ay para din sa ating poong Hesus Nazarino. Ang atin pong tema ay tungkol sa biyayang ipagkaloob sa atin ng Diyos. Ang biyaya na nakikita sa aklat ng pahayag sa isang pangitain ni San Juan sa nating na napakinggan mula sa aklat ng pahayag ni Juan kapitlo 4 bersi 1 hanggang 11 na nakakita siya ng isang bukas na pinto sa langit at ang Diyos na tinasamba ay roon, naroon sa kanyang truno at ang mga pinuno na dalampot-apat na may kuruna ay kanila pong inilaan ng kanilang korona at nagsamba sa Diyos. Ito ay isang tanawin na ang lahat ng biyaya ay galing sa Diyos at galing lahat ng mga nakatanggap nito ay dapat magsamba sa Kanya. Sapagkat sinasabi sa ating Salmo 150 ngayon na ang ating Panginoong Diyos ay may kapal na banal na Diyos at makapangirihan ay dapat purihin siya tuwina. Ang pagpupuri at ang pagpupugay at ang pagbigay karangalan sa Diyos, una sa lahat ay ang pagkilala ng biyaya na bigay ng Diyos sa atin. Sa ating ibang hilyong ni San Lucas, Kapitulo 19, verso 11 hanggang 28, ang ating Panginoon ay paakyat papuntang Jerusalem. At ang mga kasama niya at ang ibang mga tao, ang akala nila pagdating ng Panginoong Isus, magkaroon na ang pagpapahayag ng pag ng Diyos o kaharian ng Diyos. At ang kailang pag-isip tungkol sa kaharian ng Diyos ay gaya ng kaharian na nalikha noong panahon ni Haring David na pangunahan ng isang hari at sakupan ng isang hari ang isang panibagong paghahari na ang lahat ay maging malaya na mula sa paghihirap na natamo nila dahil sa paghahari ni Haring Herodes na napakasama at dahil din sa sinakop sila ng Roman Empire, ang Imperio Romano na napakabangis. Kaya itong ginawa ng Panginoon para sagot sa kanila, sa kanilang maling akala na pagpunta doon sa Panginoon, pagdating niya sa Jerusalem, ay may tayo na ang bagong paghahari na tinatawag na paghahari ng Diyos. Siya po'y nagbigay ng talinghaga tungkol sa isang taong maharlika na pinapunta sa isang malayo na lupain upang gawing hari at pagbalik nito ay magsimula siya sa pagkakaroon ng paghahari sa kanyang kaharian. At itong tao na maharlika, bago umalis, ayon pa sa kwento ng ating Panginoon, ay kanya pong tinawag ang sampu sa kanyang mga alipin, at itong sampo ay binigyan niya ng mga salaping ginto. Sa tradisyon po, itong salaping ginto ay tinatawag na talintom o nakasulat sa kwenu ng Grigo, talito. Itong talito ay sa salitang Hebreo, kikar, pero dahil ang atin pong kwento ngayon na o talinghaga na bigay ng Panginoon ay tungkol sa biyaya. Ito ay matawag pa natin na Kisron. Kisron, kung ano yung biyaya na binigay ng Diyos sa atin. Ang biyaya, una sa lahat, kung ano yung mga grasya o mga ibinibigay sa iba't ibang forma sa buhay natin. Ang una pong gawin natin upang ipahayag natin ang pagpahalaga nito at ang pagkilala sa Diyos at ang pagbaypugay sa Diyos, kailangan una sa lahat atin pong kilalanin o atin pong i-discovery ang tunay na mga biyaya na binigay ng Diyos sa atin. Ito pong pagkilala at uh, pagtingin kung ano talagang mga biyengbigay ng Diyos ay siyang pagkilala kung ano ba ang mga talinto o mga biyaya na bigay sa atin pa ng Panginoon Diyos. Merong iba, talento na mausay kumanta, mausay maglingkod, mausay magsalita, at iba pa. Pero merong iba na dahil hindi nila gaano na discovery at hindi nila gaano nakikita ang kanila mga talento hindi ito nagagamit o dili kaya itinatago lang parang sa sampo na binigyan ng sampung salaping ginto yung isa ay itinago pero kailangan na ating tuklasin. Pangalawa, hindi lang natuklasin kung ano ang ating talento, kung ano ang biyayang bigay ng Diyos sa atin. Ito ay kilalani nating mabuti, alamin nating mabuti, ano ba talaga ang talento, ano ba talaga ang biyaya na bigay ng Diyos sa atin. Pangalawa, kapag ka ating nakilala na ano ang talinto at nalaman natin ito yung talinto o biyaya na bigay ng Diyos, dapat ito'y ating pagyabungin. Ibig sabihin, kailangan itong palaguin. Palaguin upang lahat ng ating ginagawa na pagtanggap sa biyayang bigay ng Panginoon ay pinupuri rin natin ang Panginoon sapagkat atin pong pinalago ang binigay sa Kanya gaya ng dalawa sa mga sampung alipin, ang una, nakapaglago nito ng sampo. Ang pangalawa, nakapaglago ng lima. Kahit anuman ang bigay ng Diyos sa atin, huwag nating itago, palaguhin natin. Gaano man kalaki ang ating pagpalago nito, dipindi sa ating talento. Pero dapat atin pong palaguhin. Sapagkat sinasabi ng ating Panginoon, Alisin sa Kanya ang lahat. Kung anuman ang talinto na nasa atin, tanggalin sapagkat kahit ang wala o walang na palago na talinto sa buhay natin, ito ay tanggalin din ng Diyos dahil hindi nag nagsilbi at walang saysay dahil hindi ito nagbigay papuri sa Kanya. Pangatlo, ang dapat po natin gawin ay gamitin po natin ang ating mga talento, ang ating mga biyayang natanggap sa Diyos upang maglingkod at magbibigay inspirasyon sa ating kapwa. Upang paglilingkod, magbigay inspirasyon sa ating kapwa-tao. Kasi ang akala natin ang talento na binigay ng Diyos sa atin, ito ay ating mapagpirahan. Ito ay para sa ating sling paglago. Ang, ang mabuti po ay dapat nating tingnan na ang bawat biyayang bigay ng Diyos sa atin, ito ay para sa paglilingkod sa ating kapwa-tao at pagbibigay inspirasyon sa ating kapwa upang makilala nila ang pinanggalingan ng biyaya. Kasi kung minsan pinupuri natin ang tao, ang ganda ng busis niya. Ang ganan ng pagkasulat niya. Ang ganan ng kanyang paglikha ng mga imahin at ang kanyang pagpinta. Nakalimutan natin ang nagbigay ng biyaya. Walang iba kundi ang Diyos. At doon tayo na sentro sa mga biyaya at sa tao na nakatanggap lang ng biyaya mula sa may kapal na tagapaglikha at nakapagbigay ng biyaya o grasya sa atin. Kaya kailangan na gamitin natin ang ating talento sa paglilingko din sa ating kapwa. Sa pagbibigay inspirasyon sa ating kapwa. At higit sa lahat, sa pagpupuri at sa pagpupugay sa Diyos. Anong silbi ng ating mga talento kung ito'y may maganda kang boses pero ito ay pangpira-pira lang upang ikaw ay maging matanyag at marami kang pera at kilala ka ng lahat ng tao. Kuminsan ang mga talinto natin, ang mga biyaya na bigay ng Diyos sa atin ay ginagamit natin sa ating sariling kapakanan na makaluklok tayo sa magandang pwisto sa pamalaan o mahalal sa isang posisyon upang lalo pa tayong mangurakot ng pera. Hindi dapat ganon ang paggamit ng ating mga talinto. Kung ikaw ay mahusay sa pangalakal at yun ang talinto na bigay ng Diyos sa iyo, huwag mong gawin upang manglamang ka sa kapwa, upang pahirapan mong yung kapwa-tao. Bagkos isang tunay na paglingkod sa kapwa at magpupurit magpupugay sa Diyos sa pamagitan ng iyong pagkilala sa pinagmulan ng iyong talinto, sa pinagmulan ng iyong biyaya. Madalit sabi, Marami pong bigay ang Diyos sa buhay natin. Ngunit hindi natin siya kinikilala. At ang kinikilala pa natin ay ang ating sarili at kung anuman ang talento, akala natin yon ay sa atin. Hindi po galing sa atin ang lahat ng mga biyaya, mga kakayahan at talento at mga biyayang nasa atin. Yan ay galing sa Diyos. Kaya kailangan na magpupuri tayo sa Diyos sa paggamit ng mga biyaya para sa pagpupuri sa Kanyang pangalan. Pakisabi sa katabi mo, purihin mo ang Diyos. Purihin natin ang Diyos. Kilala niya siya, pinagbulan ng mga biyaya mula sa atin. Bigyan natin siya ng papuri at papugay sa tamang panahon at kilalanin na mula sa Kanya ang lahat upang siya'y tunay na Diyos sa ating buhay. Sapagkat kung hindi natin siya kinikilala, ano ang nabigay ng Diyos sa atin ay naiwaldas natin. Ang Diyos na rin ang siyang magpaalala sa atin. Wala kang nagawa para sa Diyos. Wala kang nagawa sa pinagmulan nito, may parusa ka rin sa iyong buhay. Naway hindi dapat ganon. Kaya pag uwi sa bahay, tingnan mo ano ang biyayang bigay ng Diyos sa iyo. Palaguhin mo ito. Gawin ito na paraan upang makilala ang Diyos sa pamagitan ng paggamit sa mga biyaya mo upang ikaw ay magpakilala ikaw ay may biyaya at ang biyayang ito ay mula sa Diyos. Amen? Purin natin ang Diyos. Tumayo lahat. Minamahal ko mga kapatid, natitipon bilang mga anak ng Diyos Ama na nagbibigay ng lahat ng kabutihan. May Pagpipitagan tayong manalangin sa kanya, Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ang simbahan, nawa'y hindi matakot sa mga pagsubok kaugnay ng mga pagbabago at magamit niya sa matuwid na pamamaraan ang mga biyayang ipinagkaloob sa kanya. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami ang lahat ng tao nawa'y makibahagi sa kayamanan ng lupa ng may katarungan pagkakaisa at kapayapaan manalangin tayo ama ng kabutihan basbasan mo kami tayo nawa'y magkaroon ng malalim na pagpapahalaga sa simpleng buhay upang lubos nating madama ang patuloy na pagdaloy ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga maliliit na gawang kabutihan. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ang mga doktor, mga nars, at yaong mga nasa propesyon ng pag-aalaga, naway gamitin ang kanilang mga biyaya sa paghahatid ng pag-ibig at habag ni Kristo sa mga dukha. Nalulumbay, may sakit at mga nasa bilangguan. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Ang mga pinagpalang yumao, naway makasama sa walang hanggang kaligayahan ng Panginoon. Manalangin tayo. Ama ng kabutihan, basbasan mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ng ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming manatiling tapat sa maliit na bagay ng buhay upang mapagkatiwalaan mo kami ng mga higit na dakilang bagay kapag pumasok na kami sa iyong kaharian. Hing namin ito, magitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipuan lahat. Sayo ini sa tawag mo diyan oh. O ni natong dapin lalay sayo pasasmo ngamat nang puso. Tumayo na po lahat. Manalang niyo pati ito pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagalob mo ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang nga ng loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang pag hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pangitan ni Jesus Christ kasama ni Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Sa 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 inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amen. Kapanyang tunay marapat ni kay aming pasalamatan sa pangingap ng loob ang tayong kamot pinangasiwa sa san sinukob. Sangad mong siya iwas ng lubos siya pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod sa inyong paghiliw at na makabalik siya sa pamagitan ni Kristo Jesus. Kahit isa namang helsis si awit ng papuri, siya nung pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa lakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhad po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kasmitan ng Espiritu, banal, mga na ito, pang para sa amin, maging katawan at dugo ng aming Panginoon Kristo. So Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gay naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Hinabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gangtipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po tayo. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin yan ang paglala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit naalay namin sa iyo, ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat. Lalo kami na rapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo eh, namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na may pag-asang sila'y muling mabuhay ganing lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanakan. Kawan mo kaming lahat na makasalo buhay na ulang wakas kaysa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaysa mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Luis Reyes, de Manila, San Pedro Calungsod at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na ang kalugod sa iyo maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos namang makapangyarihan. Kasama ng Espiritu Santo, magbasa walang hanggan. Amen, amen. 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 Sa tagubilin, magaling na auto sa toro ni Jesus na natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapaypaan araw-araw Iligtas sa kasalanan at tersalat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng papapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. May Kristo so sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghain mong aming at huwag ang aming pagkakasalat. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpaso sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayiri. Magbigayin kayo ng sa isa't isa. Kapaypaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhad po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari ng lay minister ng katuban ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. pagtigurin kung sino ako. Na nagmamahal sa iyong lubos. available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, maari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po tayo. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang aminawang pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alaala sa anak mong mahal, na ang utos pagdiwang ang huling hapunan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpasaw na hanggan. Amen. Malangin para sa mga kaluluwa, mga kapatid, ipagdasal natin ating mga minamahal na yumaot ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon namin Diyos, ama namin ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing aming hiram na buhay. Kung ka ba ang loob po kaming nanalangin at kami ng makaawang kalulan po ang mga kaluluan na mapumanaw na sa mundong ito, sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang namamakarumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iyahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong sa langit. Kapayapaan ka rin may gawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila na ay silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag na sila sa kapayapaan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na sa rin narito kami may na sa si iba't ibang social media platform na cross-posting sa si iba't ibang paraan na ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Jesus na sarino. Salamat po sa lahat ng bigay ng tulong at donasyon sa Kiapo so sa pamagkatulong ng sa kapwa natin mahirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalaan kayo ng Panginoon Salamat sa lahat mga naglilingkod ngayon. pagplan ka lagi ng poong Isus na sarino. Lakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin na ang Diyos ay, magpupu, ay magbibigay sa inyo ng biyayang siksikligling at nag-uumapaw. Tayo ay kailangang kumikilala sa mga biyayang bigay sa atin ng Diyos. Ito ay dapat nating palaguin. Ito ay para sa pagpupurit, pagpupugay sa Kanya sa pamagitan ng ating paggamit nito sa paglilingkod sa kapwa at pagbigay inspirasyon sa buhay. Ngayon na po ang paspas. Mangyari po lamang bagya, may ibagay ang pusbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus na sa rino. ng ang ang walang malayo na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mong kailangan ng kanan nagsusumamo sa makamtan mo nilang katugunan tanggapin ng kasagutan may utang na loob na tinatanaw. Basbasa niyo po ninyo ang mga dalang imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasa ng may makaramdaman. Sa pamigitan ng binisyon na numahala ng pangakon sa binyag na ikaw, ag ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May kang taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus ng Zarinong.

Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Basta Padre Jesus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo, pinamatayahan ay Sagi sag nang angali O asal Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarantal Panamin Nuestro Padre Nazareno

Anami.